So what is up guys, for today's video, yan, may ride tayo, short ride. Dyan lang sa tabi, dyan, punta tayo Capitol. Vitamin C tayo. So ayan guys, tara. Sama pala natin Eco Motor Vlog. So ayan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motor Vlog here nga pala guys. So ayan pala guys, for today's video, punta tayo sa Lingayen. Hindi pa natin alam kung saan tayo, pero wala lang, biglaan lang to eh. Kasi lagi umuulan pag ano, lagi umuulan pag gabi. Eh ito, breakfast ride ulit tayo. Yan, ano, food trip lang tayo. Ano tayo food tripan doon? Maaga pa naman, it's around 7:30 dito. So guys, follow nyo pala Eco Moto Vlog. Kaya kasama natin ngayon. So tara, let's go. Kayo ba, pag Sunday morning, anong kadalasan ginagawa nyo? May hangover ba kayo? Kasi alam ko kadalasan yung iba, syempre Sabado yan eh, Sabado nights yan. Eh tayo, hindi naman tayo umiinom eh. Ayaw ko yan, alak, bad yan. Pero yan naman guys is mas talaga na medyo kayang oras natin, kaya naman mag breakfast ride kahit saglit. Tara, bakit hindi? Yung mga naghahanap ng helmet dito, ng mga taga-Dagupan dyan, meron helmet station dyan sa Arellano guys. Ang daming discount guys, kasi ka-open lang nila kahapon, March 8. Daming discount guys, halos lahat ng products ngayon nila may discounts. HJC, SEC, Geely, Evo. Then meron na silang Spider na Team Payaman. Diba, kung gusto nyo, bumisita na kayo dyan. Then kung naka-follow lang kayo sa akin guys, ako, mas malaki discount nyo, promise. Kaya follow nyo ako. Then syempre like nyo yung page nila, Helmet Station. Lalagay ko dito syempre. So ayan, to Lingayen tayo guys. Bali dito tayo. So tayo na Lingayen Beach. Outing tayo boy. Let's go. Lutong yarn. Dami arte, pwede naman mag-breakfast sa bahay eh. Saan pa gusto mag-breakfast eh, no? Basta may motor talaga. Basta may motor, daming trip sa buhay. Hindi kakalikutin yung motor, ride ng ride. Let's go. Kahit anong klase motor yan, big bike man o hindi, kaya kang dalhin sa gusto mong puntahan yan boy. Kaya sa mga hindi pa nagmumotor dito na follow or nanonood kayo sa akin, bumili na kayo ng motor nyo, hindi nyo pagsisisihan yan boy. Woo! Diba? Sarap po motor guys, lalo pag ganito umaga, sarap ng hangin. Ang problema eh no, chill lang talaga. The standing. Napakabilis lang ng ride namin ito, siguro mga 40 minutes. Kulit din ito talaga eh. Follow nyo yan guys, dahil makukulit na content yan. Kalma. Kalma.
tayo, bayan na tayo ng Bimali. After nitong Bimali guys, ano na, Lingayen na. Eh sa Capitol lang din naman tayo. Wala, medyo maraming mapapasyalan doon eh. Nakapunta ka sa beach, kainan, kung saan saan na. Then maganda mag picture doon guys. So ayan guys, so welcome to Lingayen. Lingayen na tayo boy, ang bilis naman. Yan, Lingayen na tayo boy. So ayan guys, malapit na tayo. Naharap na lang tayo matatambayan or makakainan nga kumbaga. Makakainan dito sa Capitol. Gusto lang na dito eh oh. Dito tayo, kain. Heart drop yard. Gago. Tinalsikan ako. Homa. Sarado pa? Ha? Saan tayo? Doon muna tayo. Tara. Ano? Ha? Oh, sige. Tara sir, sunod ako. Dito pala yung sinasabi mo boy. Oh, nice din. So ayan guys, touchdown na tayo dito sa Lingayen Capitol. Ano lang, saan ba tayo? Saan tayo? May breakfast? Oo. Hindi naman hindi. So ayan guys, touchdown na kami. Saan to bre? Aneya? Capitol Resort. Capitol Resort. Pero ito open na. So ayan guys, dito tayo sa sa Lingayen Capitol. Breakfast ride, saglit lang naman tayo eh. Yan, kahit pa paano nakalabas-labas yung mga motor namin hindi magamit-gamit. So ayun guys, dito kami sa Lingayen ngayon, breakfast ride namin. Yan, kasama natin si Eco Moto Vlog. So dito lang kami sa Lingayen Capitol Resort. Yan, tamang chill lang. Then ito, breakfast namin, bale yun lang, breakfast ride, saglit lang din. Tapos nito, after nito, uwi na rin kami. So ito yung mga order lang namin, corned beef, alaminos alaminos, longganisa, garlic rice, egg, then syempre coffee, di mawawala yan. Sa'yo, anong order mo? Tapa, tapos alaminos ng gunisa. Asa yung isang rice? Parang hindi ka malapit sa Mangaldan, hindi ka asa yung rice? Sa ha? Extra. Wala pa. Kalma, saan ang sabaw? Manong ulam. Manong ulam. Kaya guys, kain muna kami dito. So ayan guys, tapos na tayo nag-breakfast dito. So uwi na tayo. Tapos na yung breakfast natin. Boss, wala na kami. So ayun guys, uwi naman na. Dito ko natatapos yung vlog ko. So ayun guys, sarap ng breakfast dito. Napaka-chill lang rin ng place, diba? Then wala lang, napakalapit lang din kasi sa amin to. Kaya ba't di namin puntahan, diba? May dagat-dagat, yan, swimming pool, yan. Sarap. Sama natin si Eco Moto, yan. Follow nyo yan guys. So yan guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Pauwi naman na. Kung mahilig ka sa rides, big bikes, tam bike, breakfast ride, yan, nasa tamang channel ka. Kaya guys, so yan guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Yan, uwi na kami ni Toothless. Timor Vlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye.